atong makauban may gala si Major Dexter Domingo. Siya ang nangulo may gala sa Traffic Enforcement Unit para may bautagon si pinakalitis may gala diha sa Pastilan. Sunod-sunod nga mga bangga may gala fatal crash event diri sa ato sa Dakbayan o sa bisangasang mga lugar. Pinaka-latest may gala mga dagko makayo mga truck, kulba po ta. Okay na siya son. Try na to. Major, sir, good morning again. Morning po sir, sa lahat po ng inyong mga tagapakinig po naman yung programa. Opo. Magandang umaga. Magandang umaga, sir. Sir, please update us. Walang araw, sir, na wala hong mga road crash incident, sir. Ano ho ang latest natin na update dyan, sir, in terms of the number, sir? Sir, gusto ko lang i-clarify about doon sa atin sa truck, no? We should not highlight po yung mga truck na malalaki kasi because po sa ating mga records po, 10% lamang po ng nangyayaring banggaan ang involved po ay truck. Ang majority po ng mga banggaan po na nangyayari sa atin na kung saan ang mga sasakyan na nai-involve, yung mga private car po. Na kung saan ito po ay may 39%, then pumapangalawa po ang mga motorsiklo, which is 18%, at pumapangatlo lamang po ang truck, which is 10% lamang po. Doon sa total po ng mga nangyayaring insidente dito sa ating Davao City po. Iyan, sir. So, ibig sabihin, sir, a greater majority, mga pribadong behikulo, sir? Tama ba? Yes, sir. Opo. Records will show 39% po ng mga nangyayaring banggaan po dito sa atin sa Davao City ay mga pribadong sasakyan po. Hala. Lately din, sir, mga ban, sir, lalo na dyan sa may Mati, Badas Mati lalo na, sir. Wala ba silang limit dyan sa sir, sa speed limit nila? Palagi na i-involve, sir. Sa ngayon po, sir, no, kung mapipirma na po ng ating City Mayor yung bago po nating City Ordinance, Opo. na kung saan po yung ating EO 39 po na may 12 lugar lamang po na sinasabi doon, kung saan yung mga tinakdang speed limit po na from 30, 40, 60. Ngayon po, lahat na po ng mga lugar sa atin dito, mga sasakyan, lahat po ng mga lugar, mga bagong kalsada po natin, kasama na po doon yung ating coastal road. Meron na po tayong speed limit na ipapatupad po doon. Hinintay na lang po natin mapirmahan po yung ating city ordinance at agad-agad na po natin ipapatupad po yun. Ayun. Antayin natin, sir. Sir, ano ho ang mga pertinent sanctions, sir, sa mga ganyang klase ng mga road crash, sir? Depende po yan, sir. Kung ito po ay mapapatunayan base sa ating investigasyon ng mga reckless imprudence, so dito damage to property, may kaukulang pong penalty po yun or kaparusahan po doon sa ating batas. Ngayon po, kung ito pa yung mga minor injuries lamang po o simple damage to property lamang po, at yung pa naman po yung magsisettle sila doon sa korte, doon na po nila ayusin po yun. Opo. Basta we will just assist both parties para maayos po total. Ano naman po yan? Ang atin naman pong aksidente po, wala may gusto po niyan. Yan po yung tinatawag po natin talagang aksidente po talaga. Opo. Yes, sir. Sir, ano hong word of advice or caution ninyo, sir? Minsan naririnig ko, nawalan daw ng brake, sir. Ano ba ang depensa natin dyan, sir? Nawalan daw ng brake. Well, doon po sa atin base po sa ating pag-aaral at dito po sa datos natin sa ating sa Traffic Enforcement Unit, one of the main cause po ng insidente po natin, unang-una po yung human error. Human error. Pumapasok po yung vehicle defect, kung saan po doon pupapasok yung sinasabi niyo pong hindi daw kumakagat yung preno at pumapangatlo lamang po yung ating road defect. Pag sinabi po natin human error, ito po yung mga nakakatulog, inattentive po, maaaring nagse-cellphone, o kung ano pong ginagawa po sa loob ng sasakyan habang nagmamaneho na instead dapat nakapokus tayo sa kalsada, pagod. Yun po yung mga reckless, sobrang bilis, sobrang bagal naman po, disregarding mga traffic signs. Yun po yung one of the major factors kung bakit meron pong banggaan which is contributed doon sa human error. Ngayon, kung sa vehicle defect naman po, lagi po natin pinapalahanan natin publiko, yung tinatawag natin blow baguettes. Blow baguettes. Alam niyo po yun, sir? Pag umalis ka, pag umalis ka, yung battery, lights, oil, water, brakes, air, gas. Para po tawag dito, masigurado po natin na roadworthy yung ating sasakyan. Ayan. Then, natin, ang road defects po natin dito sa Davao City, mula po sa pag-ano ng ating city government, talaga po magaganda na po mga kalsada natin ngayon. So, they're the least na one of the
bakit may banggaan po. Kasi Oo. halos kompleto na po ang ating mga kalsada ngayon. May diversion, may Costa Road na po tayo ngayon. Kaya sabi po natin, napaganda po ng kalsada po natin. Okay. Sir, run out of time, sir. Any final word, latest advisory from your area, sir, para sa mga listeners natin? Okay, maraming salamat po sa lahat po ng inyong tagapakinig. Ang lagi po namin sinasabi sa Davao City Police Office sa pamumuno po ng ating City Director, Police Colonel Alberto Lupas, at mula sa paggabay po ng ating Regional Director, Police Brigadier General Alden Delbo, sundin lamang po natin ang mga batas trapiko po rito sa Davao City, irespeto po natin ang karapatan ng bawat pedestrian, mga drivers, sumunod lamang po tayo sa ating mga traffic law enforcement officer at magiging maayos po ang ating paglalakbay mula sa ating sa bahay at sa ating patutunguhan po. Okay. Nakakaing salamat, sir. Thank you very much for your time. Basta po ang may kapal. Salamat, sir. Si Major Dexter Domingo Katumaygala sa DCPO Traffic Enforcement Unit. Kung sa tusoy, eyes on the road, not on the legs.